What's up mga kahombre? Ito na po ang inaabangan yung Salmon versus Lion Spider, kung saan tinalo ang Salmon. Mag-like tayo at mag-subscribe mga guys para sa mas marami pang magagandang video. Panoorin nyo to guys at tapusin nyo. Enjoy your watching. God bless all. Yan guys, Salmon Spider versus Derby Size. Binura kasi yung mga video ko ng Salmon versus Derby Size. Ang laki pa naman na ng views, no? Umabot na ng may 1,000. Yung isa umabot na ng 2K. Yan guys ha. Mag-like kayo at mag-subscribe dito sa akin channel. Marami pa tayong video. Panoorin natin. Wala binura yung mga video ko ng Derby versus Salmon Let's get ready to rumble! Guys. Uy. Nakakatisang sa likod guys yung Salmon. Ayan guys, kinagat na guys yung Salmon guys, pero lumaban ulit. Ayan guys, binilutan yung Salmon guys. Ayan guys nakita nyo, binibilutan yung Salmon. Ayan guys, binibilutan na yung Salmon guys. Ayan na guys, nakita nyo naman, tinalo yung Salmon ng Derby Size. Kaya kaya lang masama niyan, yung una kong upload na ito binura, pangalawang upload ko binura, parehas panalo yung Salmon. Ito nanalo naman yung Derby Size. Hindi ko alam kung buburahin din to ng YouTube pag nakita. Parang bawal yata to yung magpapatayan, parang saltik lang dapat. Babalikan niya yan guys, babalikan niya. Mag-like kayo guys at mag-subscribe. Tumalo sa kanya guys, mais mais yan, mais. Hindi ko rin alam kung mais to, pero parang mais kasi tignan nyo. Ayun na guys ang umusga kung bakit natalo yung Salmon.
Gago dyan pa tumapat sa bibig ko. Pag kinagat din siya niyan. Yun guys, hanggang sa muli. At nakita nyo naman ang kung paano pinalo yung salmon. Kaya yun lang, God bless all.